Hi, this is Remedios Soriano. Welcome sa video na ito. And by the way, kung hindi ka pa nakaka-subscribe sa aking YouTube channel, i-hit mo na ang subscribe button at i-hit mo na rin ang bell button para ma-notify ka ng mga susunod kong video. So, nandito ako ngayon para turuan ka na paano mag-access doon sa mga Unity program, doon sa Unity training videos ng Unity din. So, ngayon punta tayo sa aking laptop at tututuro tayo kung paano tayo maka-access sa mga training video. So, nandito na ako sa laptop ko ngayon. Ang ituturo ko sa iyo ngayon dito ay how to log in Unity Network, how to locate your affiliate list, and how to promote your affiliate link. Ang ituturo ko naman sa iyo ngayon ay kung paano mahanapin yung affiliate link mo at kung paano mo i-promote yung link. So, dahil nakalagin na ako dito, ang first login niyan, my.unitynetwork.com, yan po ang login. Tapos pagka nakalagin na kayo, ganito ang lalabas. Ayan, may siyempre i-enter mo yung email address mo sa password mo. Ito sa akin meron kaya isa-type mo na. Pagkatapos mo mag-sign in, ganito ang lalabas. Ito ang office, back office. Ganito rin ang lalabas sa inyo na back office sa Unity Network pagka hindi member na kayo. Dito ma-access yung mga training products ng Unity within. So, itong pagka nandito kayo sa page na to, itong affiliate na ito, i-click nyo lang at hanapin ninyo yung affiliate link. I-click nyo yung affiliate link. Lalabas ang ganitong page. At tapos, dito sa basic, dito nyo hahanapin yung affiliate link ninyo na ipupunod. So, i-click mo lang yan. Lalabas itong pop-up na ito. Tapos, i-click mo yung affiliate link. Yan. Tapos, na-click mo yan, ito ang lalabas. Ito yung mga affiliate links mo. Itong unang link, ito yung registration link. Itong pangalawang link, ito yung free videos na ipapakita mo doon sa prospect mo. At saka ito naman, ito yung presentation. Kapag na-click mo yan, i-open natin yan. Ayan, so ito yung video presentation ng Unity within. So, i-click mo yan, papanoorin mo, hanggang dito sa baba, i-scroll down mo lang, hanggang mo yung mga kababagay mo yung mga testimonial ng mga members. So, ganyan lang po kadali eliminate yung affiliate link. So, sa susunod na video, gagawa ako ulit ng isang tutorial kung paano kayo pumuntak sa support ng Unity Network. Kung may mga katanungan kayo, meron tayong support ng Unity Network na pwede nyo i-chat. Kung may mga problema kayo, sila po ang sasagot sa inyo. So, kung nagustuhan ninyo itong video na ito, consider i-click mo yung subscribe button para sa susunod na video ay notify ka ulit. So, hanggang dito muli at kita-kita tayo sa susunod na video. Bye-bye!